Luhuyang! Sumay ang Panginoon At sumay rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, Kawawa kayo. Ipinagtatayo ninyo ng magagarang libingan ang mga propetang pinagpapatay ng inyong mga magulang. Sa ganitong paraan, kayo na rin ang nagpapatunay na sangayon kayo sa mga ginawa ng inyong mga magulang. Sapagkat sila ang pumatay sa mga propeta at kayo naman ang nagtatayo ng libingang puntod ng mga iyaon. Dahil dito'y sinabi rin ng karunungan ng Diyos, Magsusugo ako sa kanila ng mga propeta at ng mga pustol. Ang iba'y papatayin nila at uusigin ang ibang. Sa gayoy lalagpak sa lahing ito ang parusa dahil sa pagpatay sa mga propeta, buhat nang itatag ang sanlibutan. Magmula kay Abel hanggang kay Sakarias na pinatay sa pagitan ng dambanang sunugan ng mga handog at ng gusali ng templo. Sinasabi ko sa inyo, lalakpak sa lahing ito ang parusa dahil sa kanilang ginawa. Kawawak kayo, mga dalubhasa sa kautusan, sapagkat inalis ninyo ang susi ng karunungan. Ayaw na ninyong magsipasok. Hinahadlangan pa ninyo ang mga nagnanais pumasok. At tumalis si Jesus sa bahay na iyon. Mula noon, tinuligsa na siya ng mga eskriba at ng mga pariseyo at pinagtatanong tungkol sa maraming bagay upang masilo siya sa kanyang pananalita. Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang gabi po, mga kapatid. Dito sa una nating pagbasa sa sulat ni San Pablo sa mga taga Roma, sinabi niya na yung pananampalataya natin yung nagpakaisa sa atin lahat. Kasi tayo namang lahat ay makasalanan. Tayong lahat ay tinubos ng ating Panginoon. Kaya nga, dahil tinubos tayo sa ating Panginoon na lahat tayo makasalanan, para nagkakaisa na tayo, kasi parang sabi nga niya, wala nang distinction kung ikaw ba ay hudyo o ikaw ba ay hintil. Ikaw ba ay matanda, ikaw ay bata. So paprihas na tayo lahat, nagkakaisa na tayo lahat. Kaya lang, ang problema lang, kasi minsan sa pagtingin natin kung ano bang ba ibig sabihin ng pagkakaisa. Kasi minsan ang pagkakaisa sinasabi na dapat parihas tayo lahat. Ngayon parang uso ngayon sa Facebook nakikita ko yung ano ba yung photo lab na gusto pagandahin ang mga mukha. So lahat na ginagawa, lahat nakikita ko sabi nga ng isa, hindi na ko makakapagbigay ng Christmas gift kasi hindi ko nakilala kilala yung kung sino ang bibigyan kasi gumanda na. Kaya nga mga kapatid, yung pagkakaisa natin hindi ibig sabihin na parehas tayo, uniformity. Hindi dahil dyan, kasi ang pagkakaisa natin, binigyan tayo ng Panginoon, bawat isa sa atin, ng kanya-kanyang mga gift gasa. Meron tayong sarili na magagawa lang natin na hindi magagawa ng iba. Yun ang nakakaganda ng pagkakaisa natin. Unity in diversity. Na maski magkaiba-iba tayo, pero isa ang Panginoon natin, isa ang nagligtas sa atin si Kristo na dahil dyan, binigyan tayo lahat ng pagkakataon. Binigyan tayo lahat ng mga gift na tayo lamang ang makakagawa. At ibinigay yan sa atin para din may pamahagi natin sa lahat. Kasi yon ang nagpapaganda sa buhay na bawat isa sa atin ay may may bibigay, may may dudulot na kabutihan sa iba na hindi magagawa ng ibang tao na tayo lamang yan. Kaya ang isa na dapat malaman natin, ano ba ang kabutihan na nandidito sa akin? Ano ba yung talent na nandidito sa akin na pwede ko pa mahagi sa ibang? Kasi iyan ang gusto ng Panginoon na bawat isa sa atin meron ikakabigay, meron ikapapamahagi sa iba. Kasi dyan sa diversity natin, sa pagkarami-rami natin, yung pagkarami-rami ng binigay ng Panginoon na mga gift, Diyan tayo lumilikha, diyan tayo tumutubo. Dito sa misa natin ngayon, magpasalamat tayo sa Panginoon sa lahat ng mga binigay sa atin. Talent man, siguro time or treasure na nasa atin. Na tingnan din natin na marami ding mga tao Lalo na ngayon, nagigera doon sa Israel na maraming din mga tao, siguro mayroon tayo mga kakilala na nandoon din mga kasi Filipino natin na sila nagihirap din. Ang dami nagihirap sa paligid natin, binigyan tayo ng Panginoon ng isang gift na pwede natin ipamahagi kasi lahat tayo, Tinubos ng Panginoon at binigyan tayo ng pagkakataon na kapahagi, makapamahagi tayo ng nandito sa atin para sa iba. Kasi yan ang kakabubuti, hindi lamang ng iba, kundi para sa atin. Kasi kung anong naibibigay natin sa iba, yun ang ating paraan, yun ang susi natin para makapunta tayo sa Panginoon. Pasalamat tayo sa Diyos at manatilit na sa ating pananampalataya. Kasi itong pananampalataya lang natin ang magpapatungo sa atin, magdadala sa atin sa pagkakaisa at pagintindi sa bawat isa. Kasi bawat naman isa sa atin may pinagdadaanan kaya dapat natin paintindihan at dapat manatili ang kapayapaan at ang pan ang pagtitiwala natin ng Diyos lang ang may alam sa lahat. Amen.